patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Moray naramrag kaninyong amin. Welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Martes. Ay, Martes na pala talaga. Pizza 30 kan bulan ni Agosto taon 2022. Lang dali sa nakading kanatong aldaw. Oy, mainit ang panahon. Minsan biglang nauran. Kaya po, pag mainit, samantalahon tanaman na ibaralad ang sa tuya mga dapat ibaralad. Sa lado teknikal, ang sa kuyang mga partner digdi, si Engineer Joanner De Villa, ang pinakapugi, pinaka-cute, pinaka-BBP, kan RPN Family Iriga City. Sa information, yaon man dyan si Rodel Cesar. Sa transmitter site, ang pinakahubi na chief technician kan Bicol Region. Yaon dyan siyempre si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Uy, sige ng matso ni Chief Engineer ngunyan, ano? Bueno, itong ano tanong, nagluwas naman. Si Digdi, paano na ito magluwas? Ayan. Thank you kay Joanner, ano ha? Saro sa eksperto sa computer na pag-iribata. Sa luwas, makakaiba ng taman ang mga karonda. Sari daw nagronda sa mga karondata niyan. Karondang Rocky, karondang Philip, karondang Ruth Pornelius. Kung may mga interview ka mo dyan sa luwas, ilaog na. Sa mga may kumpleanyo niyan, happy birthday. May you have many more birthdays to come. A belated happy birthday kay Municipal Councilor Doc Ladao. Kanabanwaan po ni Nabua Camarinesur. Good morning man kay hermanong boss Monmongo.
kan siyudad ni na Iriga. And an maygos na Kapuerte headquarters head of office. Ayaw dyan si Skyla Bregalado Nagrampa. Good morning. Sa mga Kapuerte, personnel and staff, good morning, good morning. Diriman, good morning kay Mayor Fer Simbulan, Kanabuak, Camarines Sur. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa Indugabos. Sa mga mag-aragom na padagos na nagkakaminrootan. Sa mga may kapiestahan man ngunyan, happy fiesta sendo. Sa mga mapaboronyag, oy, dapat pala na pagparapalo yun, ano. Pagan igin nagdadakulo na pabunyagan tulo. Oy, may taga Rinconada pala, kabali sa Beauty Queen, kabali sa Miss Bicolandia 2022, Top 20. Rinconada Beauty Queens Land in Miss Bicolandia 2022 Top 20. 3 lovely ladies from the Rinconada district of Camarines Sur made it to the top 20 official candidates of the Miss Bicolandia 2022. Si Princess Joy Plotado o Baaw Camarines Sur. Yung mga magagaya yun, ano? Mga talented, sexy, ang mga taga-Rinconadang kababaihan ta. Si Mary Denise Alexandre Ginueva Canbula Camarines Sur. Pandua, no? Si Sandip Kalir kan Iriga City. They will complete in the Grand Coronation Night on September 7, 2022 at the Jesser M. Robredo Coliseum in Naga City. So, congratulations and good luck from RP and DCKI family. Oy, mga tugang, liwat na naman pong nakaguno ni na UNRWA ang Philippine National Police sa Iriga City sa pagsilibrar kan ika-121 Police Service Anniversary kasuudma Agosto 29, 2022 sa Camp Simeon A. Ola sa siyudad ng Legazpi. Tinaguri ang Best Police Station. Naunran po bilang Best Police Station, ha. Ang PNP Iriga huli sa operation or operational and administrative accomplishments. Kan mga kapulisan sa siyudad ng Iriga. Iriga City talaga pero may man na naduduhulan ng UNRWA kung bakong best chief of police, best police station.
di sa area ka, pwede di pala mag-COP ang major, ano. Dapat perming full pledge sa Colonel Gayod, ta city kita. Siyempre, ang mahigos, matalino, matibay na Chief of Police kan Iriga City, mayong ibang niyan, si Police Lieutenant Colonel Jonathan S. Alayan. Kaya palayugan tatulos asin paabutan ng snapping saludo. And congratulations Iriga PNP. Siyempre ang tagapagtaram ang Deputy Chief of Police, PIO, kan PNP, si Ma'am Bilya Vergara Serino. Oy, sa mga police station ha, sa mga Chief of Police, good morning. Trabaho sa nang trabaho ka mo. Sa mga police traffic dyan, ha? Kaya magpara pa i-replay at talagang dapat mag-serving ano ka mo. Traffic enforcer o mag-maintainer kan maray na bulos kan trapiko. Sa minsan nag-iiriwal ang mga motorista dahil po sa period na tinampo sa Rosoan, gurumok na trapiko. Uy, duman man po baga sa Barangay Tara, Sipokot, Camarines Sur. Tulungga yung nagkarulugadan sa karambola kan mga lunadan. Ang driver kang L300, pa nakakalwas matapos na maipit. Grabe kaya mga driver, sweet lover. Uy, magrilikay-likay, mag-iringat po kamo sa pagmaneho. Give and take lang kita. Dahil man kita gayod maabalang maray kung pagbigyantan mga naiinot ng makalusot or naiinot sa right lane ninda. Minsan kaya, arog kaniyo, motorcycle rider, nag-overtake, buminangga sa bus, gadaan. Oh, paano yan? Ay. Kaya dapat ang pag-overtake, siguradoon lang. Ay, good morning. Good morning. Good morning po, Kikonsyala. Ano ni, Ilma Dilima Gaspe. Uy, kumusta kagawad? Napashare ka amay baga. Ano nang oras itong programa mo? Every Saturday, 10 to 11? Kinuha ko na baga sa People Connection ni Kagawad, Ilma Dilima. Yo. Itong 9:30 to 11, Saturday to, Sige lang, pag may tiyaga, may linaga. Oy, May nilaga kita. barita ko pati, kanadaan magiging punong barangay sa, San Agustin, Interview ta ka daw mo niyan, ang mga... No, tayo daw takawan si Kagawad na, interview ko. Baga daw Tokawan, interview ko daw si Kagawad kan mga nangyayari dyan sa barangay San Agustin ko niyan, Okay, update. Yaw naman sa nadigdiyo. Mapais na kita kani pati ni Kagawad pag-araw ganing may interview tata. Ini galanting mare ini. Mayo na malot mapungaw naman yan sa Iriga. Ano yan ito? Papang Iriga. Tapos naman. Walo yung kamayang kwarta. Sarabuda. Oo, dapat maayos yung ninyo, Maano mo hanggang sa kung pag-absent na lang mo. Dili madilim ang dito ko. Dahil kamo na matagano. Oy, Konsyal, mga tugang makakaulay tango niyan. May interview ko niyan sa sakuyang programang Bicol Connection. At minsan nagpipinisit sa ko. Pag ako day available. Siya permi napapakiulayan tang
magtukaw sa kuyang programa. Kundi isang ngunyan po, incumbent, ano siya, Barangay Kagawad kan San Agustin, Iriga City. Ano mo pala si, Senadora Leila de Lima? Ay, Bali auntie mo o ikang auntie niya? ay bako, first cousin kami. First cousin. Ang father niya saka father ko magtugang. Pero elder ang father ko. Ayun, nakahang ba gano'n yung live ta? Nakahang? Nakahang, oh. Saka elder man ako sa iya. So magpinsan lang palang kamo? Magpinsang buo Oo, kami. barita ko, Max, celebrate kan sa iyang kumpleanyo. Nag-celebrate kan 28 siya, So, last Sunday. Ayaw, Oo, Saturday o 28 Sunday? yun, Sunday. Sunday, Kaya happy lang may birthday. mga celebration talaga. Pero na edad ni Senadora Leila de Lima? 1959 siya. 1959, di... Senior na rin siya, 63? Maybe, Kung parang 1959, 60 na rin. 63 nga. Oo. Senior citizen naman pala. Senior citizen Pero naman. sa ngunyan, incumbent senator pa Mangiraray siya, no? Ang apod ko sa iya, senadora pa rin. Senadora pa Mangiraray. Talagang address na niyan. Pero, Maging former man o last acting election man. dahil siya nakabali sa Dahil 12 na nga nita, Manangarana. kinuaninda ga boss. I see. Kinuaninda ga boss. Ay, iyo. So, Ika. sa ngunyan po, kumusta man ang barangay, San Agustin? Ay, sa San Agustin, aktibo kaming maray. Kaya lang, aywan ko taday kami. Kaya lang? Duman sa kaya lang, garo interesado ako. Kaya lang, taano taday nakakakuaning award man lang ang barangay San Ay, Agustin. daw pa kamukan baaw. Ang sagrada baaw na pinamamayan ni punong barangay Milvin Barayoga, naunran bilang barangay with seal a good governance. Ay, ang silab governance man na nakaduwa na kami. Nakareceive Perming na perfect walang kami kan kamukayan. kung igwa man pagkukulang, kadikit lang. Pero talagang, ang may nga ni, dahil kami nag-COA, exit conference kami. Ang sa mo yung treasurer, award yan ng audit, ng auditor's office. Dahil mahusay siya. Madali siya, mayo kaming mga baklag. Kung igwa man kaming baklag, bako man sa administration kung di the past administration pa. Pag sinabing baklag, mga babalikan pang, yan? Ayo, may mga lack o mga documents. Documents. Na iso-submit, pero kami up to date kaming maray. Magpa-DILG, magpa-DSWD, mag sa CDRR, maski sa pa yan. Ba't Gabos kami. sabihin, updated sa record, Updated kami ng gusto sa record, Sa submission of Yes. mga reports. Kaya pag nagmi-meeting ang ang legan ng mga barangay, ang ibadaan diyan pa-cover lalo pag yung para mag-attendance, Oy. checking of documents. Ako sa mga barangay official, Ay, lalo na nga mga aktibo barangay kami. kagawad, Yes. mga punong barangay na mga may higo, saka mga aktibo, saka nahihilingan, maray na performance, Saka- and accomplishment. Pag-araw kaya na, ayan, mag-attendance na sila, mari pa nga pasilip-silip yung iba, pero ang kapitan si Badi Katimbang, ang taas daw ng noo niyan dahil mayo siyang baklag. Mayo baklag ang San man pala ng Agustin. accomplishment niya, no? So, dahil nakakasupog po, duman sa aram po nindo, napospon lang kay gayud ining election sa December, Yung nga 2022. Garo ma-extend din May Sa extend nga next siguro. year, baka December manggiraray. Sana nga, So, Kung- pabor yan sa Indong na mga incumbent. para sa ko, nagkaigwayan parang yung pinaghahapot kami gabos, evaluation ba yun? O so, kung anong masasabi it should be postponed or igo na. Kaya lang sabi ko, ang sa kuya kayan, dahil because of the pandemic, the whole world suffered. Ngunyan, sabi ko, kung i-postpone, para sa ko, i-postpone dahil yung gagastusin na billions, it must be paid to the utang ng Pilipinas. Ayun. Yun ang gusto May ko. punto man, pero dahil nangangaloga na, Tanganing yaon kami hinahagad kan mga yaon sa Congress na mapospon mo na tanalanitan man sa mga nanggaranang Ay, mga bakit opisyal saan kaya? sa halangkaw na mga posisyon na hahagadan man daning tabang kan mga makarandidatong barangay opisyal ninulita natabangan man sinda kan Ay, nagaging daiman eleksyon. siguro. Ta ako nga araw, Daiman. kapag ako nagkakandidato, never akong nanghingi ng tabang. Ayun, sa minsan saka- kaya baga may mga barangay election political party o group, Political talaga daw. pero
Pero, Daw. yan man gararay ang mga linyada na Ay, kung kiisay malinyada sa mayor, sa governor, o sa congressman. Yan ang hindi yan Or ang sa talaga congresswoman. Dahil partner. nahahali. Talagang dahil nahali Ulay ko yan. non-partisan, pag-abot sa Non-partisan nga barangay. pag-abot sa barangay. Pero dahil man nangyayari. Garo puro Dahil sa mga- naman pala sa, puro sa lang istorya lang pala niya. Pero sa ko, habo ko kayan pa masyadong namumulitika. Iyo. Kaya instead na going to maging maging mag-forward na, move on. Pero Ito, ka, ito, konsyala, ma-re-elect ka. Anong mati mo, ma-re-elect? Or Iyo. Igwa pa man akong sarong termino. So may one term ka Oo. pa. Pareho Pero- ka mo ni isa. Sa bagay, si Kapitan, first time niya ngayon nagkapitan. sige. Merong gagraduate sa muna sa rong kagawad. Ayun. So sa ngunyan kagawad, urulay-ulay naman nindo kung paano magbuo ng another lineup. Ay, dahil pa may Dahil pag-uulayan. pa man nindo bigulayan. So ang pinagkakasibutan ngunyan kang barangay nindo about sa mga anong programs. Ining programs ngayon kaya ining Bureau of Fire. Kasi magkakigo baga since na baga itong Foundation Day. Ayan, may relevancy Yung na sa September 54th Chartered 2. Foundation Anniversary Arriba yung of ari-ariba ng Iriga Fire City. Department. Magkakaroon ng Mga contest yung may relay na contest. how to save the victims on the pag may Parang fire sunog. drill ba yun? Fire drill yan. Ayun. Kaya pa So, kalahok kayo dyan, nila. kasama kayo. Iba kami kahanda pas bago mag-pandemic, ansan ang gusto nakakuha kayan. Ang galing naman. Kaya sabi ko nga sana ma-maintain. Pero may mga barangay man nung nagharapotan kami during the conference, ay kami dahil na kami masali kayo, dahil man kami nanggagana. Pero sa parade, sa Maiba kami sa parade. civic parade, kasama ang mga barangay. Pirmi ang kaibanan. Official. Official yan. Lahat yan. At Ang saka, punong barangay, barangay down to, kagawad, ano pa dyan, may... Barangay Tanod. Iyo. Pero ang barangay Tanod, nagkakapira lang yan. Saka, well represented yan ng all the appointments, the appointed officials. kasama rin bago dyan. lang elected ko yung mga barangay appointed. Biglalao man palang na kagawad na maraming mamamayan, sektor, barangay official, at business sector kasama sa invited ng Hindi ko LGU lang alam area. kung inihinga business. It depends upon kay Honorable na Rex Iyo, man. Oliva. Nakapasyar ka na lamang sa City Dahil pa nga minsan nga ni mapasya ako sa imo, Mayor, Dapat pasyaran mo man Honorable Rex ta, yung Oliva, ino-open ko sa iyo noon na livelihood program. Yan. Gusto ko ngunya na ika ang mayor kan Iriga City. Gusto ko talaga maipostro yun. Anong klaseng livelihood Ito kaya program? matagal ko nang iinaalok yan. Maiaalok ko nga rin to KBM Botchokoy. Kaipuan kaya kaini may mga makina. Ito bagang pera sa basura. Pera sa basura. Pera sa basura. Waste management. Like for example, pinahiling ko na yan sa enda kaya gusto ko nga ni makausap si solid waste management. Part iba of yung sa iba solid yung waste management. pero parang kaibanan to kasi ang ginagamit ko kayan. Nagbataon ako ng sample kaya Or, pinahiling ko na yan. Or segregation of Ah, nalalapa sa daing nalalapa. Iyo po, Pero kaya sa lang. daing nalalapa, nagiging kwarta yan. Nagiging kwarta. Ang kaipuhan ko bate, dyan, partner. Iba ko yun. Ay, iba yun. Iba yun. Ay, iba yun. Ang gusto ko i-ano sa livelihood, yun bang mga sachet, katulad kang mga juices, yung mga juice na nakasachet, Sachet ng mga juice. yes, sachet at ng sachet shampoo, sachet ng toothpaste, every sachet ng coffee mate, Sachet ng shabu. Hindi pwede kape. yun. May sachet ba yun? Mayroon ba ka ng sachet ng shabu? Ay, dahil pwede yun, dahil malumuhok ito. Ay, So, ano gagawin doon sa mga sachet? Tinatay ko yun na yun ang parang instead of eco bag. Oo. Kasi ang eco bag, pag nalagyan ng dugo ng isda, dugo ng meat, at pag nilabahan mo, pangit na. So, ibig sabihin, Pero ito, bakit labahan mo, matibay. mas matibay itong mga Ay, sachet naabot ito. ng taon ang serbisyo ka to. Kaya ba niyan ang 5 kilong bigas? Kaya, it depends Kaya. upon kung gaano kalaki ang gagawin mo. So, meron na kayong mga tailor, mga mamananahi at Magpa-practice ako, sewing papraktisin ko machine sila. ng mga- Ayan ang sinabi ko noon nung nasa BM pa lang si Mayor Rex, si Honorable Rex. Inopen ko na sa kanya yun kung hindi niya nakakalimutan. Kaya lang hindi ko talaga ewan ko magkano ba? naman kaya ang sewing machine ng mga sachet? Ay, mahal na plastic, kasi. Kasi kanya ko Abutin naman kayo sa... magkano? Kasi kailangan yun, dapat meron kayong sewing dati machine kasi para yung dyan. binabakal ko yung para motorize siya, nasa 8,000. Sabi ko 8,000. magkaigwa lang 5 makina. So, Tapos 8,000 limang times mananahi. 5.
Oh, depende na yun sa finance. Maliit na bagay pala. Kasi kaedto, Kayang-kaya ni Mayor Rex sa Hindi. kanibukal butso ko yun. Kanyaan kasi ako sa Cavite, yun ang pinagnegosyo ko yun, yung gustong-gusto yun ng Pero gobernador, dapat- Maliksi sa Cavite. Dapat yung mga mananahi nyo, masweldohan nyo. Masisweldohan. Oo. Galing Kaya- sa barangay. Oo. It depends if who will be the one to finance. Is it the LGU? Kasi baka kapos din ang barangay ninyo sa lalo ngayon, sa nabawasan sa kami. pera kasi ang magkano yung natatanggap na internal revenue allotment. Dati nasa 10 na sana kami ngunyan. Ang barangay ba ang tawag sa budget nyo? Dati era ang ako Era. kahit ngunyan pinarinibayan baga nalingawan ko. Nalingawan mo. Pero parang internal revenue allotment Oo. pa rin yan. Ah, Diyan na ginaw- ninyo binabudget lahat-lahat na. Ay, gabos na. Pati Kaya ba yung, nagkabos dyan? yung barangay may calamity fund pa rin, di Meron ba? kompleto. Kompleto rin kayo, mga pang-relief kompleto board. yan, pang-relief, itong sa mga, itong magpaayos ka ng drainage. Kami nga nagpa-construct ng tinampo, yung mga Oo. inner street. Oo, may budget Oo. din kayong May separate budget para sa yan mga infrastructure. Infrastructure yan. I Ngunyan, see. ining sa livelihood, yan nga kaya dai ko talagang hindi ko masunod, hindi ko talaga may go. Oh. Pero dapat counting kulit lang siguro. Konting ko, kulitin ko sa DM, butso ko. Honorable Rex Oliva. Kasi magiging legacy niyo yan. Legacy nga niyan. Gusto ko bago ako Ngayon lang yan ata magkakaroon kayo sa barangay. Ibanan mo nga ako. San Agustin. Samahan mo nga ako pati kay Gob Luigi. Si Gob Luigi. Samahan mo Villacorte. ako kasi kahit to sa Cavite Ay, doon, nagbakal ako ng Lalo na kay Congressman Mix Villacorte, Yes. neighbor mo. Dahil ko man kayo Hindi mo man nagkakaroon. lang Dahil ka man basta lapitan. makalaon dyan. Ay sabihin mo lang, kamo, si Kagawad Ilma de Lima. Padrinuhan mo na ako kung kay baka, pwede. iibanan mo na ako dyan, ano tayo, ano bang tawag kayo, ano na natin yan, ipostro na yan. Mas kilala ka nila. Ah. Kasi ako hindi ako kilala ng mga yan eh. Bawas basura Kasi yan. hindi naman ako elected at mandated kahit yung by sa mga people. shampoo, kahit yung Pero mga shampoo. kayo, mandated by Ay, the pero people. Mas nasa kilala media kayo tayo. mga nandyan. Media connection na yan. Media connection na yan para... Hanggang lang tayo sa Bicol Connection. Bakit nagaya na Mayayain Bicol kasi Connection? ako. Ako yan, Bicol Pero Connection ni sa tingin ko Joelyn. naman sa potential mo, sa galing mo, Idadagos ko sa yan. husay mo, Idadagos ko yan. matutuloy yan. Kaito. Pero kailangan mo rin ng tulong ng ibang mga opisyal. Hindi, talaga. kukuha ako ng mananahin yan. Yan. Wag, kasi maski si Sadit na sa Sikan Shampoo, ginagamit ko yun ang ginagawa ko sa handle, yung mga sa kape na yan. So paano kayo makakakuha niyan? Makina. Magkukulik kayo sa mga Ay, bahay-bahay, kaento, sa iba mga... akong paano? tagakuha. Yung talagang yung namumulot ng basura noon. Kinausap ko yan noon. Lagi siya na doon sa punerarya pag dahil dyan Siguro sa mga basagadan. dumping site or sa sanitary landfill. Ay, maati na yan. Hindi na pwede Maati yun. na yan. Dapat Kaya, pala yung wala yung pang may mga party, lupa-lupa. they usually use those, ganun. mga, yung sa sachet na yun na, yung sa sachet, yung mga juices, bagang may mga tetra, mga Oo tetra nga, packs. Oo, tetra pack. Pigbabakal ko yan, kahit tukan sa Cavite, ako binabakal ko yun 4 kilo. I see. O yun, pero sabi siya na, biyakin doon sa pinakapuwet ng Yung sachet. naisipan mong Nahugasan. livelihood, hindi lang yan pang local pang-export pa Ay, yan. dito lang sa atin yan, dito na lang sa Hindi ba palengke. pwedeng i-export yan? Minsan ganito, kung baka wala akong busy, naisipan ko kayo, kada ko lang kantirtay ko kayo, pinanao ko lang sa eskwelahan. I Tapos gusto see. ko i-project din sa eskwelahan. Tanganing, mayo magparawatak-watak bagyan. Ang basurang number 1, hated ko yung Diyan sa basura. bayan, sa barangay nyo, di ba malinis tingnan? Ang Malinis problema din. lang dyan, parang naging talipapa na ang crossing ng San Agustin. Crossing ng San Isidro San Agustin San yung Isidro, partner. San Agustin. Pero ngayon na magkakareigwa na naman ng, ano ba yun, yung clearing up? Clearing operation Clearing sa mga operation. anong tawag dyan? Sa Yung mga road sa mga- widening. Yes, So, lahat yun mawawala na naman. sigurado. Kaya Pero lang, nakakatulong sana sa mga tao yun, sa Yes. mga mamamayan na hindi na pupunta dito Walang- sa bayan, sa yan. sentro, para malaking mamalingki. bagay, malaking tulong kasi. Nakakatulong na rin dyan. Ang halimbawa Kung sa hindi mo San binati Agustin, si Isay. Engineer Steve Andalis. Wow, good Director morning! at si, Engineer Steven Edith. former Katimbang chairman Andalis. and GM Edith Andalis. O, Yes. ng Iriga City. May bago silang buksan na ano. Yung nga ni si grocery nyo, dahil pa ako nakakaduman. Ay, dapat doon ka na mag-shopping. Ako, dahil na ako basta nagpaparabakal. Kaya Ikaw pa, ang dami mong pera. Kahit araw-araw ka. papasabi Oh, ng mag-shopping. magtalakol kong Oh. pera. Bakot kitang mayaman? Mayabang pa lang. O yung mga ano mo, yung mga viewers mo, mga Ayan, good
morning po, gabos Friends na mo, mga batiin mo naman. taga-Hinanyog. Yung mga nagbabaya live streaming and Yan. those who are listening from their transistor radio. Ayan, Yan. malapit-lapit ko nang ako nagabos ining Bicol Connection. Oo. Ano pala yung iba pang mga programs nyo? Ako yun, yung mga program, yung gabos na yung lahat na nire-request ng CDRRMO, yung sa DSWD, mga educational assistance na ini. Yung mga tupad, hindi na Ay, nagtupad dumadaan kami. sa inyo? Ay, Meron kami din kami kayo ka- na. Yung Dolly tupad. Yung Dolly tupad, yung tupad ni Senator Laila. Tupad, Tapos oo. nagtupad na naman ining DSWD, yung sa, ano ba yung sa... Yung mga displaced workers sa barangay nyo pala, natutulungan nyo. Nabibigyan nyo ng trabaho, may salary Gabos pa. yan, gabos may. Saka pag may project kami kayo sa barangay, o may mga seminars O nila, yung programa mga ng event. DSWD na cash aid doon sa mga Yan. sa mga estudyante. O Yan. nag-ikot ba yung barangay official para Dahil makaitinao yun sa local. hindi. Sabi nga na pupolitika. Kaya, Hindi na kayo na ano noon. ako nga ang perwisyo o na day istorbo. pero kada ko na kumukuha pa ng indigency certificate, sabi namin, hindi na kailangan nyo kasi No need na. national yung filing noon. Doon ang mali ni Secretary Tulfo na kulang sa sistema. Kaya nagka-stampede na sa ibang Stampede na. probinsya Oo. kasi kulang sa sistema. Ang Binigyan barangay niya nyo eh. ba, pag hinihinga ng mga certificate of indigency, binibigyan nyo yung Ay, mga di, tao? binibigyan mo. Ang certificate of indigency sa amin, libre yun. Sa Walang ibang bayad barangay yun. may bayad daw. Kami libre yun. Yung first time Sa job ibang barangay, seeker, may bayad 50 pesos. may bayad nga raw. Oo. Sa iba Mabuti kami lang at ang walang libre. bayad sa inyo. Eh, no? mayaman kami. Mayaman pala itong barangay San Agustin talaga. Ayan na naman ang yabang na naman. Pero sa resident certificate, nagpapabayad talaga kayo. Yung mga, ayan siya, magpuputol ng kahoy, yung magpuputol ng kung anything na kukuha sila ng certification, may bayad yun. Oo nga Yung mga naman. business Bawal kasing- certification, Bawal may bayad kasi yun. na magpaputol ng puno ng kahoy or puno ng nyog na walang galing wala sa barangay na Barangay. certificate to, anong binibigay? Tukat. Tukat. Ngayon, saka kami, binibisita mo yan. Kung hazard talaga sa bahay or what, kung talagang useless na. For Oo. commercial purposes, Ay, hindi niya bibigyan. Ay, hindi kami nagbibigyan. Pero for commercial. ano lang, kung gusto nyong ay, Philip, karon ng Philip, paki-call back tabi. Taday ko kay nari sa tulo so call mo. Kung nagkantabay si karon ng Philip Barasena, paki-call back tabi. Absent ka pala kasuod, ma. present. Absent ka. Present. Di sa duman sa 7th birthday ng anak ni engineer. Ay, oo na, hindi ko kasi alam. Nalimutan mo. Hindi wala akong alam eh. Hindi kayo nagpapangitan ni engineer. Batiin natin ang 7th anak ni birthday. Chief Engineer Abby Turalio Successful yung ng sa yung okasyon. happy birthday. Ano pangalan ng anak Si niya? Dindin Torralio. 7th birthday. Iriga City. Duman ginaibo sa Sagrada. Sagrada. Sa lugar kan na Lip, may napuputol bahay ka, na. Lip. Please ka, call Ano doon back. si Philip? Oh, sa'yo na si Philip. Sabi pa ni Philip, maganda pala pag nagduduman sa okasyon ang kaibanan mga babae, tada ay inaabot ng banggi. Ay, oo nga, ano. Oo. Si Ma'am Kyle nakarating din. Hindi rin nakarating. Ay, si Kapitan Melvin nga, Kahapon hindi di rin ba, nakarating. holiday kasi ano. Holiday kasuod ma. Oo nga, ano. Kaya medyo nakapaingalo man ako sa kasuod ma. So, as your parting words, Konsyala, please, as part of your last message sa ating mga tagapakinig bago tayo mag-commercial na napakahaba. Magtarabangan lang kita, lalo tag-ulan ngayon, marami na namang lumalaganap na mga kahilangan. Oo. Ayan, lalo ining Yung leptospirosis, dengue, itong leptospirosis, dengue, itong monkeypox, hindi pa nga Yung natalikod monkeypox, part of COVID-19 pandemic pa rin. Sabi, Oo. ay next pandemic daw yun eh. Next Yan pandemic. yung bulotong tubig kung tawagin, pero malalim daw ang ano kaya. Pag bulot ng tubig, chickenpox bang tawag? Ay, iba yun. Iba yun. Yung bulotong tubig, yung malalaking ano yung parang nung nasunog na lumulubo yung balat. Ah. Kaya lang malalim daw ang sugat kaya matagal maghilom. Kaya we must be aware of that monkeypox. Oy, doon sa mga may problema sa health na mga barangay nyo, natutulungan din ba kayo ng kapwerte?
Ay, no, marami. Marami na kumukuha ng Di ba certification meron tayo na... ditong Kapwerte, Oo. medical Marami, assistance, marami. and financial assistance. Maraming kumukuha ng supporters. endorsement, ini-endorse ng barangay. So, indigency pa rin ang kailangan. Indigency pa rin ang Certificate of kaipuhan, indigency. Bago ka To claim medical assistance. ng tulong from Kapwerte. Tapos, pati mga yung sa, boreal assistance, na mga dyan sa Kapwerte. Boreal assistance. Sa boreal Tapos na naman, assistance, anong kailangan ng Yung certificate death sa barangay? certificate. Ang barangay nag-release din ng Pag ang ganda niyaon sa mo, kami, nagsisertifikara. na itong patay nandito Na talagang sa may barangay patay. niyo. Kasi minsan nagagamit din sa ano yun. Ay, hindi. Kami may limit yun. Lahat ng certification it must be talagang kung sa mangungutang, Oo. dapat ganun. Talagang be specific to the certificate they are asking for. At isahan lang yun. Okay. Mahigpit kami, lalo ako. Oo, talagang pang Malupit siya ako. pang malupit sa stricto talaga sa trabaho. Hindi, at gusto sa ko kasi yung tama lang. pag-issue ng mga kaukulang dokumento. Gusto ko yung tama lang. Buko kayang abusado. Oo, tama yun. Sa bagay, kung anong hinihingi, yun ang din ang Iyo. ibibigay. Saka minsan nga tinutokdoan ko pa, lalo mo yung mga kahilangan. O yung problema sa langaw, sa mga piggery, wala na. Wala Tapos na yun. yun. Minsan kasi hindi naman yun sa farm namin. Oo. Doon sa kapitbayan. Kapitbayan ng Baaw. Kapitbayan. Ilang beses ko na pinuntahan yun. Oo, at least wala nang problema ngayon sa langaw. Hindi siguro nag-harvest. Sa barangay San Agustin. Paano ba naman si blower nindo? Nakaharap sa nakatubang sa San Agustin. Di si mga langaw, gabos duman. Nako. Oh. Siguro pinaharap na sa Pinaharap sa bayan ng Nabua. O sige, thank you so much ha. Okay, thank you. Kagawad Ilma Dili Magaspe ng Barangay San Agustin, Iriga City. Salamat na-interview ta siya. Ito ang taong busy araw-araw, kahit Sunday, weekend. Grabe Hindi ito talaga. kagad maabutan sa bahay nila. Kasi laging umiikot sa mga Lagi akong suna-suna. umiikot. Mm. Kadabos kaya kadakul kaya kan obligasyon. Maray nga ni tadi pa kami nag-face to face sa eskwelahan. Akala ko 50% face-to-face na. Dai pa man kasi siyempre makikisingit lang kami yung time kasi dai pwede na sarong eskwelahan mayong magtukdo ng pag-abot sa kagurangnan. Ay, Talagang tama man. kaipuhan na marian kasi sabi nga ni Father Dan, maski anong purulok-pulok ang gibuhon ta pag dai kita nagngadjikan sa tuyang kaglalang kan sa tuyang kagtubos kiina mayo man. Totoo yan. Ay, good morning siyempre kay Father Dan Si Aguilar. Father Dan na very active and nako, ayan ang pari talaga na Kaya gumaganda lalo itong Fatima Church. ay ang ganda ngayon ng church mo. Oo. Napakagayon. Magaling kasi itong natin, Paris Press na si Father Dan Aguilar. Yan ang anbig para Oo. urulayan mi kung so pag naghali na siya diyan dahil ilang taon na lang mahali na siya, how we could maintain kan hahalian niya na dapat ma-maintain na yang araw kanta napakagayon talaga. Oo. Sige. Thank you so much po. Okay. Kagawad Ilma Thank Dili you. Magaspi. Ah. Mga tugang, aratyan mahanap buhay man na kita, saka papalagon ta ang report ni Philip Barasina. Kung available na ang sa emong report, Philip, please call back, naputo lang talaga kita, dahil kung kayo na rin sa kaya tulos, so sa emong, ni. Dawa si Rota Pornelius, nag-aantabi pa lang siya, good Kuya Joey, good AM, and kay Kagawad Ilma Dili Magaspe, na in-interview mo niya, nagrurungog po kami sa atin. Oy, Rot, baka igwa ka dyan pwedeng ma-interview. Mag-call ka lang, sa kuyang cellphone number. Lip, dahil ka dahil ko nakalod ang cellphone ko, dahil ko maka-call back sa imo Mga tugang, pigurulay-ulayan na naman po digdi sa probinsya po ng Camarines Sur. Ang eleksyon sa Liga ng mga Alkalde. Ang pigbabana-banaan po baga
na magiging sunod na Mayor's League President sa probinsya po ng Camarines Sur, taga-Buhi, taga-Rinconada, si Mayor Ray Lacoste. Oy, good morning pala kay Mayor Ray Lacoste kan Buhi Kamsur. Siringman, good morning sa Tantiado Enterprises Incorporated. Sa diri asin pinamamalaan po ni Mr. and Mrs. Edwin Tantiado kan San Roque, Iriga City. Dakol pirmi dyan ang mga suki, nagbabarakal, oral daw. Saro sa sponsor kan Piña Francia coverage kan RPNDC kaya. Oy, Mayor Ray Lacoste, maswerte ka ta. Ika ang kinukursunada kan mga kadakla na mayor sa probinsya po ng Camarines Sur na maging sunod na Liga President kan mga alkalde sa probinsya. Mala taga may dulok na nga ni. May nagdulok na ki Kong El Revilla Perte na kung pwede, ribayan mo na. Maghilig na sa pwesto ang nakatukaw nga niya na presidente. Liga kan mga alkalde sa probinsya. Sa overstaying naman da. Minsan kaya, ang iba man, kapalmoks naman, daw aram naman na overstaying na, pang magkatal sa poder. Tangarig bago naman ang komposisyon kan mga opisyalis dyan kan liga ng mga alkalde. Uy, nadakop palan itong suspek sa pananaksak sa sadiring sa Barangay Concepcion, Pequeña Naga City. Siguro may difference ang new papap. Saan suspect? Ano po? Ang suspect po ang apelyido Francisco. Nag-uli da asarong ni data sobra ng kagutuman. Na kung sa indumana po na aresto ang suspect na nag-aatubang niyan sa kasong prostrated parricide. Matapos na barabansukan po ang sadiri niya man sa lang ina. Maray na lang nabuhay po ang sa iyang ina. Nakaluwas naman po sa ospital. Oy, good morning sa mga nakantabay sa mga transistor radio. Sa mga Facebook Live viewers good morning. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday, more birthdays to come. Mga misis! Mag-disponer na ning pangutuan, ha? Oy, mga mister! Ay, lalo ng bagulbulan, ha? Magtaga-disponer, ha? Dahil pagparaasa lang sa mga misis. Ang pag-disponer nin pagkakaan pangutuhan kan pamilya, ha? Tabang amay pa po, kay puwanta na mag-disponer, ha? Magtok-tok na sa kataraid, ha? Kung kisa'y pwedeng magdulok. Lang sakit po kayang disponeron nga niya na asintabo sa matod sa totoo lang. Ay lalo ng 100 pesos ngunyan, makabakal kang 1 kilong bugas sa panira, pwedeng abuto na sana kaning ginisang balaw. Mga na ang kaman sa kakakaning balaw, masakit man po. Oy, padagos po ang pagtabang kang kapwerte, sabi ni Skyla ba?
Nagrampa, regalado na grampa padakusan sa endang pag medical mission sa Iriga City. Pero nagpaplano man siyang mag medical mission sa entero pong Banwaan sa di Rinconada area. Sa Permi, nasa naman pala niya ako kita sa di Iriga City nagmi-medical mission. Yung nga, Kuya Joey, kaya gusto ko ngayon mag-medical mission sa Nabua, sa Bato, Balatan, Bula, na regular naman. Oy, dyan po sa Kapuerte, may mga natatabangan pa manggirara ng medical assistance, financial assistance, pero bako ng araw ka pong dati. Kung dati, ribo-ribo ang ayuda kan Kapuerte, ngunyan po, nasa transition period kita. Baka gati ngayon na sana po ang pwedeng maitabang na kang Kapuerte Medical Headquarters, ano? Sabi ni Skylab na grampa. Nasusupog na nga ngayon ko, Kuya Joey. Medyo kapos pa ngayon. Pero baka ngayon next year, mag-ibuan pagi. Pero sige sindang pangatod-atod wheelchair sa iba-ibang banwaan sa probinsya, ining Kapuerte, ano po, mga itinataong wheelchair naman po sa mga kababayan tang di naman nakakalakaw, mga lola, lolo. Padagos man ang pagtaunin ng burial assistance. Sana sa burial assistance na 5,000, dahil man na kibrahan, ano, or dahil man nabawasan. May mga kababayan kita na mga tiyos man po, talagang kaipuanin na magdulok sa Kapuerte. Aber daw, nasa linya ko niyan, si Karondang Ruth Pornilios, ano? Kana ba o Camariniso? Ruth, good morning. Yes, Tabi, Kuya Joey, good morning. Okay, good morning, Tabi, Karondang Joey. Hi, good morning. You are here coming here loud and clear. Yes, sa yung mga parantabay sa mga pangsulig dito sa Banwaning ba? Dito Kiran mo man. May Kasi interview. Tabi, Karondang Joey, dahil ka pa na Vicente. Kaya, Kuya Joey, dahil ito mahagilap mo na si Kagawad. Siguro baka, ang feedback ko nga ni, garo na sa hospital pa sa Saranyan. Ay, iyo kawawa naman pala. At least nakasurvive siya. Na may nakabutan kaya ako Tabi, Kuya Joey, na kuya na residente sa San Vicente. Garo negative pa si Kagawad din sa iyang residensya. Nasa hospital pala. Na aksidente. Sinda sa linululadang jeep. Ano to, nahulog sa bangin, diri man. Kuya Joey, siguro sa inspirasyon kan mga nakahiling duman aking kuya man kan PNP ba baga. Hindi nasalod kan mga kahiling nyog. Asin iba pang pwede sa duman sa pinaka Pero, sa PNP ba yes na semana ang sinagpagpapag sa yung cut report ang balilunad kan na kuyan jeepney Kagawad din nasa 32. ay naku ka, man kaya palan. Overload mo na marayan, ha? Overcapacity kayo. Yes, saka sinasanod bilang siya ang driver kan sa iyong sadiring jeep. Kaibanan siya duman sa 32 na pasahero. Tapos baka pa antinampo may pataas, may pabugsok. Yan, kung naabot ko na yan Tabi, Karandang Joey, kung pasiring ka duman sa barangay Karanday Intapul, digdi ka mahali sa San Vicente o Salvacion, pasukat duman, walagang mga Pagkadakol sinda. sabi sa istorya Tabi, Kuya Joey, kung sa tuyang babalikan,
serviceman, ano? Yung pinagpagulayan si Kagawad din kan mga Okay. O saan ang ibang bareta mo dyan? Okay, sa iba niya itong barita tabi karon ng Joey, sa manyan digdi sa barangay ni sa Sagrada, may vaccination kapatod sa Masim. Sabi nga sa Yan. District 5 lang tabi karon ng Joey, siguro throughout rin ko nadal lang. Throughout na rin ko nada. Sinatin Irigang, anong na munisipyo digdi sa Rinconada. Yes, tabi sa Sinatin Sa Irigang. mga... So, Yun, siyempre sabi ni Ma'am Ceruelos, pag kompleto da Purmis nindang dapat darahon in kaso magduman sinda sa Saturday o sa September 10 an enrollment certificate kung high school baga and college. So, kaibanan ang valid ID kan sa sindang estudyante o sindang mismong estudyante. Kung elementary man, an enrollment certificate asin an ID kan parent. So, ipaserox ini nin duwang kopya. Tanganing madali lang ang sindang pagkuhakan ayuda halo sa educational assistance. sa mga elementary, high school, senior high, and college, tigpirirang educational aid or assistance ang itatawag kan ano ni DSWD. Pero sa pagka and itong college garo more than 2,000 garo ito and itong itong high school basta siring kaya na kuyan kantidad ang mintado man kiraray itong college and vocational courses and high school. Ayo, baka sa college 4,000, dakulang bagay na yan. Nalingawan ko lang kaya kasi So mga ay very good pa lang. Tama yung iwanan, ano, gabos matataan. Gamos man dayon tabi Kuya Joey tatawan nin educational assistance basta walang sindanin kuyanin mga requirements asin qualified sinda asin bako sindang purpose recipient bako sindang kaibanan sa ano yan purpose beneficiary. Gusto mong sabihin, pag purpose beneficiary ka na, dahil ka na qualified. Dahil natabi karon ng Joey. Dumang ka sa, ano, sa purpose ka na lang maasa, ano? Yan tabian na kuya mga sino kuya ni Kaning cash aid na ini, kan DSWD, para sa educational cash aid. siguro Kuya Joey sa ni Senador and DSWD Secretary Erwin Tulfo talagang makakakuha lang kayo nitong mga talagang kwalipikadong indigent na mga estudyante
na talagang dapat makagahan sa educational assistance na ini. Ay, maray, man tangarig mataan ng priority to talagang nangangay po. Mas nangangay po. Yes, sabi karandang dyan. Sa mga dugang na impormasyon na ipigahatod sa Laugkan programa, Bicol Connection. Bicol Connection Report. Bueno mga dugang, mahanap mo na kami ni Joanner de Villa pagkatapos mabuelte kita sa pagulay-ulay kaniba pang mga bareta. Impormasyon. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. The Siguera Technological Colleges, Iriga City, wishes to inform you of our curricular offering for the first semester, school year 2022-2023. Tertiary programs, Bachelor's in Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor's of Engineering Technology, Major, Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology, Senior High School Program, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Academic Track, Accounting, Business Management ABM, General Academic Strand, Gas, Humanities and Social Sciences, HUMSS. Enrollment is still going on for both senior high school and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22, 2022 for senior high school. The learning modality will be blended learning online and face-to-face. For further detail, please call 299-2224 or 299-7434 or personally visit the Registrar's Office of Siguera Technological Colleges, Iriga City. Mobile numbers 0921-845-9871 or 0917-883-0109. Website ctciriga.com. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot nyamang pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan. Miss Nese Pequeña, Toronto, Canada. El Casino Tailoring, Home of Quality Dress, Balantan, Camarines Sur, care of Jerry and Gina Basquinias. ASM Farm Water Refilling Station, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Amets Documentation Services, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Sixto Borromeo Jr., Owner Borromeo Met Shop and Piggery Farm, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Noel Gaspi, Spiritu and Family, Iriga City. The Management of Social Security System, care of Janeth H. Ebuenga, Branch Head, San Nicolas, Iriga City. Honorable Anton Paro Baliber, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Nelly Cabarles, Valle and Family, United States of America. Judge Roberto Andalis Jr., San Miguel, Iriga City. Marlon Ampungan, Saudi Arabia. Father Marlon Tibelen, New Zealand. Baao Parish Multipurpose Cooperative, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar Umurog, Bahamas Resort, Zone 3, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Have a pool party on August 27. Losenia Azur Vegetable Store and Losenia Refreshment, care of Mr. and Mrs. Cesar and Janet Azur.
San Roque, Iriga City, Mr. Armando Valera and family, Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur, owned and managed by Pioneer Vulcanizing Shop, Lavina Adelfa T. Cabanos, San Juan, Iriga City, Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, OCI President, Santo Domingo, Iriga City, Richard D. Sena, Principal, Oliveros College Incorporated, Iriga City. Sa Saindo po gabos, bendisyon ng lugod kita, Nina, ang patron kan Bicolandia. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman sindan in branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman sindan in Duwang Branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sindan in branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Bida, bida kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bida kid. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bida kid. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay si schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan.
Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS, Edward Arnel Dacara and Mrs. Annalyn F. Dacara, Pili MPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buencitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable Councilor Gali Bayos. Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Almonte, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City. Managed by Joanne Marie G. Vera. Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City. Maria Leonora Casiao Periabras, Nabua, Camarines Sur. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Doce Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Eddie Saludo. Councilor Alden I. Gagliarte, Nabua, Camarines Sur. Nenita Marmol Gregorio, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar. Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City. Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and Family, Proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Barangay Kagawad, Chris Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur. Punong Barangay, Ami H. Olea and Council, San Juan, Iriga City. Dr. Dennis Romeo M. Berinya, Medical Surgical Ambulatory Clinic, number 333, San Nicolas, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo E. Cortez and Family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City. And Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Well, mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Ay, salamat man kay Itanchado Enterprises Incorporated. Sa asin pinamalaan po yan ni Mr. and Mrs. Edwin Tanchado kan San Roque, Iriga City. Taro sa sponsor kan sa tepong Piña Francia Festival, sa gigibon niya itong coverage sa mga aktibidades sa kapistahan po kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Piña Francia. Andam na po ang Bicol region, Naga City especially, sa gigibo ng mga civic and religious events for the 2022 Piña Francia Festival, the biggest and grandest Marian festivity in the Southeast Asia. Dapat po makakalaog na dyan sa Naga City, lalo na sa mga civic and military and fluvial procession. Kaya ini nga ni mga media, dapat bakunado vaccinated. With booster doses
before attending the activity. Medyo mahigpit si Mayor Nelson Legacion dahil igwapa kaya po ng COVID na pig-iiwasan kita. Saka may panibago pang pandemic pagayod. Ay naku Diyos ko. Patawaron man kita kan sa tuwing mga kasalan. Iligtas kita sa ano pa man nakapamakan na kailangan. Oy, digdi man po ang sanggunian panglunsod kan syudad kan Iriga na pinapanginutan kan na madunong, mabuot, mahigos na Vice Mayor Itzel Di Maywat sa kan mga committee chairman. Yaon dyan si Chairman Councilor Danrib Abonite kan appropriation. Labo-labo po ang approval sa annual budget kan nagkapira po ng mga barangay na nakasumitir na for approval of their annual budget. Arog kan Barangay San Isidro, Barangay Santa Teresita, and Barangay Cristo Rey. Saka ang chairman kan Barangay Affairs, labo-labo man po ang sa endang pag-asikaso sa pangangaipo kan mga barangay sa di syudad ka ding Iriga. Sa ano man po sa mga pulis, oy, di po dapat kamo magparalaog pa lang sa mga sugalan, ano? Ta mala ta sarong Major Rolando Isidro mantang nagsusugal sa laog kang kasino sa Pasay City ay aresto po, ano? Nakakasupog po na magparalaog ka mo sa kasino o sa mga bulangan pala ng mga pulis na sige man ang burulang, sige ang posta, mga postadores man, delikado man pala sa mga membro ka na PNP na matakma sa senda, ano? Sabi na kaya dang bawal maging sugarol ang mga pulis, sige man daang ibang sugal, laog sa mga kasino, laog sa kung ano-ano. Pati nga sa mga beer houses na may mga GRO o dancer, bawal pa sa enda. Sa dapat kaya maging modelo as in ihimplo sindanin karahaya sa mga tao para mag-maintain and pass i-orden. Lalo na sa mga tupadahan, ay Diyos ko, dapat mayong pulis na nagtutupada. Bawal eh. Sa endo pong pinakabig boss. Ay matigas ang ulo ng iba eh. Matagas kaya ang Yupa Pops kan ibang kaya inaumaw ko ang mga magigiting, may higos, masinunod-sunod sa batas. Kan organisasyon kan PNP na pagbawal talagang bawal sa enda. Pinagpapangatamanan, pinagirespetaran, pinagmamakulgan ang senda pong profesyon as in uniforme. Ang iba nga ni, nababangkag pa sa online talpak sabong kan panahon, ano? Ay, naku Diyos ko. Kaya dahil napagalato na magkaigwa po ng problema. Kung adi ka man sa sugal, or talagang tuyong matagas ang Yupa-Pop mo, may kadudumanan ka. Man up and face the consequences, man. Stricto patingon niya ng bagong PNP Chief Director General, ha? Okay, congratulations sa Ako Bicol Party List. Si Attorney Jill Bungalon, yaon dyan, representative from Ako Bicol Party List. Si rin man po si Representative Saldico. Permi man po sindang aktibo sa pag-participate, lalo na sa Department of Public Works and Highways pre-budget briefing. Permi man po sindang kaibanan sa iba pang mga importanteng mga hearing sa Kongreso, sa Kamara Baha. Sa Roman po ang Ako Bicol Party List, mga representative na sponsor kan sa tuya pong Piña Francia coverage.
next month. Salamat. Oy, ang satuyang Vice President, Sara Duterte, ha? Nagpasyar man po sa Bicol Region ng orog na sa Kamsur sa Partikan Karamuan. Nagbisita ang satuyang namumuta na Vice President, Sara Duterte, and at the same time, Secretary kan Department of Education. Na kung saan po ang banwaan kang Karamuan, nagkaigwa po ng blessings in grand inaugurations kan 2 units, 1-story, 3 classroom building sa Lipata Elementary School sa Sitio Lipata, Barangay Gugon, Karamuan, Kamsor. Apira po kayo ni, may bit-bit pa man po ang Vice President Sara Duterte na pagbabago kits para sa mga estudyante. Inatindiran man po kan mga opisyalis kan Department of Education Bicol, SDO Camarines Sur, PLGU Camarines Sur, and LGU Karamuan ang nasabi na pong aktibidades or aktibidad. Oras 9 minutes before 11 o'clock in the morning. Yan man po sa Partikan Buhi Camarines Sur, ang RX box sarong gamit pang medikal na multi-component biomedical service o device, electronic medical record system, and telemedicine training na kung saan po nakakatabang sa pag-aram, pag-examine, pag-monitor sa kondisyon kan sarong pasyente. Kung saan po mismong pig-resibiyan ni Mayor Ray Lacoste. Ang masunod na presidente kan Mayor's League kan probinsya po ng Camarines Sur. Suportado kan more than 30 mayors sa Camarines Sur. Na siya na po ang magtukaw, magribay sa nakatukaw ngunyan na presidente kan Mayor's League sa probinsya kan Camarines Sur. Bat-bata na sin mahibugmang kain lalawgon, medyo kapal moksman overstaying na dahil pa naghali. Ang nakatukaw niya na Mayor's League President sa probinsya po ng Camarines. Kaya garo may petition na. Malatan ibang mga mayor nagdulok na kay Congressman El Rey Villaferte as chairman kan Team 1 Kamsur na garo maghiro na. Para po magkaigwa na po nin pagbabago nin opisyal ang Mayor's League kan probinsya po ning Camarines Sur. Oy kan suod maaman po pigiromdom an aldaw kan namaaram na dating gobernador, dating congressman sa Laucan probinsya na si Luis R. Villaferte Sr. Sa selebrasyon po na ginibo sa LRB compound Balatas, Naga City, kompleto po ang pamilya. Nagkapira mga sadiring tao, mga amigo, nararani po sa puso ni LRB ang presente. First death anniversary po, kasuudma. Na pigromdom ang sa iyang kagadan, pagtalikod sa kinaban, asin bilang pagpapadagos kan sa iyang mga charitable, mga kawang gawa na inaapod. Inilansar sa okasyon ipiglansar sa okasyon ang LRB Foundation Incorporated. Kaya igwa na po kitang foundation na LRB Foundation Incorporated. Kasabay kan groundbreaking ceremonies kan LRB Museum bilang pagbisto sa iya pong mga naging kontribusyon asin mga adhikain sa kultura, edukasyon, asin musika. Mahilig ka ini si former governor, former congressman sa mga musika. Kaibanan sa programa ngunyan or naging parte kan programa
an special performance kan Bicol Heritage Cultural Group bilang pagtaong saludo sa namaaram na leader kan probinsya po ng Camarines. Ama po siya ni Kong Elry Villaferte, former Governor Elry Villaferte. Lolo man po siya ni Governor Luigi Villaferte and Congressman Migs Villaferte. Oy, good morning sa mga Facebook Live viewers ta, especially sa mga Sister Angel ko. Sister Angel Monica Perique of Limassol Cypro. Sister Angel Melanie Mendoza. And Sister Angel Michelle Pasiti of Naga City. Belated happy birthday sa emo, Sis Michelle Pasiti. May you have many more birthdays to come na lang. And stay happy, stay safe, stay beautiful and sexy. Yan. And God bless you more. Ayan. Bino mga tugang, aratyan, mapaaram na naman kita ta. Madali unsa na po ang oras. Maalas 11 na naman po ng pagkaudto. Mga misis, mga mister, luto na ang pangutuhan kan mga estudyante. Dapat. May pa, nakaluto na po kamo, ha. Ngarig po ang mga estudyante nindo, igatulos ni na pangudtuhan na masiram. Yan. Masakit pag ang estudyante nagbuburok-burok ang tulak. Ang panahon na matiang ko po. Na magburok-burok ang tulak ko sa laog ng classroom. Pag mayong pagkakan. Ano? Kaya dapat sa mga estudyante di magburok-burok ang tulak sa kagutuman. Tangarig perming marayaan kaisipan. Iya ba? O iniimbestigaran po kan Department of Education an akusasyon ng sexual harassment laban sa anom na teacher sa Sarong High School duman sa Cavite. Iniladawan po ni DepEd spokesperson na Michael Poa ang aligasyon laban sa mga teacher na nakakahadit ang gibo o anong yayari. Siniguro niya na dahil ninda babaliwalaon ang sinabit ng issue. Mismong ang administrasyon kan School Division's Office sa Bacoor, Cavite ang nagsasagibo na nin investigasyon. Nainot digdi sarong Twitter post ang nag-viral kung saan inaakusaran kan nagkapirang estudyante ang mga nasambit ng mga paratokdo nin inaapod na sexual harassment. Sabi pa ni Pua, ang mga paratokdo dahil tinawanan anuman na teaching load habang iniimbestigaran po ang insidente. Siniguro pa kan opisyal, kan DepEd, na padago sindang makikipag-koordinar sa SDO asin mga envuelto na regional office. Paniguro pa na no tolerance or zero tolerance for any form of abuse sa mga eskwelahan. Minsan po kaya ang mga paratokdo na imbelto po sa inapod na sexual harassment. Makasupog pating isyo ay pangyayaring buhay tayo ni. Kaya nga ni ang teacher, mga paratokdo, pangduwang magurang, dapat ang itokdo puro karahayan. Mayong itokdong pa man ang kabalbalan, asin kabastusan, asin katarantaduan, asin kamanyakan. Na tayo, Diyos ko, sa ibabaw kang ginaban. Duwa talaga lang ang ugali kang tao, digdi. Maray sa karaot. Duman kita sa karahayan, always choice righteousness. Yan ang pinakamaurag. Dahil kita sa pabor baloktot asin palpak na mga gibo. Bueno mga tugang, inabot na kami ng oras sa pamamaaram. Salamat kan sa indong pagantabay sa lawas si Ruth Pornilio sa tuyang nakaibanan. And naging guest sa programa,
Konsyal Ilma de Lima, Gaspe. Sa mga importanteng programa kan sa Indapong Barangay, dyan sa San Agustin, Iriga City. Bueno, ini po si Joey sa technical, yaon digdi si Joanner de Villa sa information, Rodel Cesar. And yaon man si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina sa mga magayon-gayon, sexy, mabuot na finance manager. Sa transmitter site, Abby Lindon Toralio, pinaka-hobby na chief technician. Yaon man naman sa tuwa maskuladong PSG, Tony Saison. Ini si Joey, salamat kan sendong pagantabay. Stand by sa masunod po na programa.